Fournier Mix Club, Outlet Ticket, Alavera, Was Was. Hindi sa ulo ibutang, ibutang sa lawas para sa diskuhan alawaswas. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, Idol. Ay, shoutout sa inyo guys. Diyan, malabo yung camera natin. Ayan, shoutout sa Lods Piofio. Ayan, shoutout sa Ma'am Scarlett. Ayan, pabio naman guys. Mga nakapin dyan. Nabayan naman ni Ma'am Scarlett. Sinabawang isda. Ayan, pabio naman ang Lods Piofio. Magandang shoutout sa lahat po na dumalaw. Ayan, kanya doon sa kay Kent. Yan, kay Bukas Family Vlog. Ayan, doon ako kinakay Quadra. Yan, pinakuha lang sa sarap niyan. Sige, masarap na yan. Ayan, magandang shoutout sa lahat yan guys. Ayan, mga bahay po kayo, baba niyo guys. Para mga yuda po tayo ngayon. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout sa 6 million viewers natin dyan. Ako muna yung mag-chachay. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mga kaibigan po natin na OFW dyan. Shoutout po sa inyo.
Ayan, isang pagpalang Lunes na naman na pizza 30 sa buwan ng Mayo. 2022. Tama ba yan? Ayan. Shout out sa inyo dyan sa 7 million viewers natin. Ayan, shout out sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan. Sa lahat-lahat po ng mga kaibigan natin. Ayan guys, mag-view na may nakapin dyan sa taas ang upload ni Ma'am Scarlett. Hindi ko pa nga nabuview eh. Tingnan natin. Ano ito? Ay, naharang ako. Ayan, maraming salamat. Katorman TV, thumbs up ko. Maraming salamat sa iyo, Lods. Katorman TV. Ayan, maraming salamat sa pagdala, Lods. Ayan, nakita-kita tayo doon na sa live ni Ma'am Quadra ba yan? Maraming salamat sa iyo, Lods. Ayan, kung may mga bahay kayo dyan, guys, baba niyong pa-view na may nakapin dyan sa taas para po mapagpalang hapon, Lods, Falcon of Dessert. Ayan, mapagpalang hapon sa iyo, Lods Myongnong. Ang ating kaibigan na si Lods Myongnong, aking kababayan na taga-Iloilo. Pero ngayon nakatira na po siya sa Cavite ba yan? Tama ba yun, Lods? Ayan, maraming salamat sa pagdala, Lods Myongnong. Kamusta ka naman dyan? Kamusta naman yung hapon natin dyan? Maulan ba yung hapon ngayon sa bansang Pilipinas? Ayan. So, may naman hagdanan sa willing umakyat dyan. Samahan ako dito sa taas. Ayan, open po yung ating hagdanan. Papa's Kitchen. Ayan, maraming salamat po sa Fast Kitchen. Maraming salamat sa pagdalaw. Thank you so much. Hanggang guys, pa-view naman yung nakapin dyan sa taas para mapalitan po natin. Pa-view nyo naman yung upload ni Ma'am Scarlett. Ayan, silipin yung pinakamasarap na ano ito. Sinabawang isda o yummy. O, diba? Masarap naman guys sa sinabawang isda dyan. Ayan. Please give me some friends. We'll get hungry very soon. I will be grateful to you. Ayan, no problem, Papa's Kitchen. Ayan. Drop your leg, and then I will give you 5 bananas. Thank you so much for coming. Yeah, my Papa's Kitchen, please drop your leg. I will give you 5 banana. Ayan, ayun guys, pasupport naman natin si Papa's Kitchen. Ayan, sige, baka tayo magkakape muna tayo pa di kita. Ito, binabataan ang live mo, Lods. Baka sakaling makarinig naman ako ng magandang boses na isang vlogger. Ay, maraming salamat sa Lods. No? Ayan, Papa's Kitchen. Ayan, we have pin apps there. So you can click him and then support him. Diba? English Lods mo, no? Ayan, guys. Ayan, please support the view. And then leave a comment to Scarlett Vlog. Yeah. No problem, Papa's Kitchen. I will give you 5 banana. And I will also... ano ba yan? May English natin. Sana Lods Myongnong kasi medyo sablay English natin. Kailan guys ha? Ayan, maraming salamat sa Lods Katorman TV. Ayan, iwan ka lang na bakasyon, Lods, kay Ma'am Scarlett. Ayan, babalikan ka dyan. Ayan, baka marami pa yung babalik sa'yo dyan. Maraming salamat. Ayan, Papa's Kitchen. May na yung ano natin kasi labo eh. Ayan, huwag mo tayo magpakita. Ayan. Ayan, sige Lods Katorman, yun ba yung dala mo main channel mo ba yan? Sige. Harang. Sige, para mapipin natin yan mamaya. Habang ako nagdidikit guys, kaya maglablaban muna kayo din dyan sa baba. So, alayan ko lang to si Ma'am Norman, si Papa's Kitchen.
Ibaba mo rin yung link mo may alerts para mapin po natin sa taas. Ayun guys, mabiyon naman yung nakapin dyan. Ito nito, balik ko yung ano pa. Ayun, sige, let's dito ako, Torfan TV. 100, 510 ka na pala yan. Sige. Hindi pa tayo lang ito. Views 60. Sige. Kumba, Birada, Harangan muna natin Public kaya. Paydex. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswas saot, kay mo sa Ano to? Carosantor? kay Bubong, idol. Nakita ko, Ma'am Scarlett, sa sinabawang isda mo. Ayan, sige. Yung guys, review naman natin yung ano ni Ma'am Scarlett. Spooking dollars kalods ah. Kalod kasi may mga visitors tayo na medyo English eh. Labas na natin yung mga tinatago natin ng mga kahit konti lang. Dito ako sa bahay mga lads. Yan pinapalad ko ito yung ano mo. Yo guys, pag-view naman natin nakapin sa taas, iwan lang po kayo na bakas kay Ma'am Scarlett. Ayun, nagsusupport din po yun, nagla-live po yan. Kalimbang all nyo na para makadala kayo sa kanyang live stream. Ayan, nag-aayuda din po yan sa mga tulad po natin na mga nangailangan din ng badal. The best music mix only here on the DJ Bubong Remix. Samuel Love request. Yo guys, pagpapatak naman siya nakapin. Yun naman. DJ Bubong Remix. Ayan, pasensya kayo guys. Ako yung mga yung nag-dictate para sa mga kaibigan po natin. Ayan, okay lang po, Lods. Ano, mag-ingat ka pa sa pagdadrive mo dyan. Maraming salamat sa patambay mo dyan, Lods.
DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket. Yan sa Totalas, Brother Blend. Maraming salamat for coming. Thank you so much for coming. Okay guys, pag-view naman yung natin yung nakapin sa taas yan. New friend here, eh. Thank you so much coming friend. Ayan, please drop your link. Totalas, yo. Ayan guys, click support para makapin sa taas. Ayan. Ayan, salamat sa ayan guys, may nakapin po ko sa taas. View naman po. Basta DJ Bongbong, the best. Maraming salamat sa guys. View. Iloilo Beats Club. Yo, padikit. Team Rocket. Now guys, padikit naman natin nakapin yan sa taas. DJ Bongbong. Kaya maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Ayan guys, nag-ayuda lang. Gusto balatan. DJ Bongbong. Tambay lang muna Los, hindi ko na makakanta. Maraming salamat sa Los Pyong, no? Sige Los, mamaya na tayo. Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasaot ka pa. Yo guys, pag yun naman sa nakapin, iniwan lang po kayo na bakal. Yan yung DB padikit. Yo guys, so maraming salamat yan sa nagano kay Ma'am Scarlett. Yan sige guys, so magdamnaban po tayo para iwan lang po kayo ng bakal.
pala yung mango sa'yo kanina. This is Team Rocket. Lord, yan ang pakita mo lang sa backstage. DJ Boom Boom. Yes, shout out kay Ma'am Scarlett. Ayan, mega love shout out. Ayan, dyan lang kayo at ako yung mag-aalmusal. Oh, sige. Almusal muna ako. Okay, okay. Sige, sige. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayun guys, may nakapin pa ako. Support naman natin. Ayan, Ma'am skill list. Ayan, unang dikit ko sa'yo. Malang masyadong malakas. Yung? Background music mo. Ayan. Yun, napanood mo ba yan? Anong ano dyan? Nakapin daw. Done. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys para mapalitan po natin. Ayan, maraming salamat na dikit dyan kay kaibigan po natin. Palitan mo na. Palitan mo na. Hindi, pinalitan na kita. Bilis makapalit ah. Haba na yung time. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan guys para mas mabilis-bilis po tayo. Mabagal kasi ako dumikit guys kasi nanonood kasi ako ng video. Kaya pasensya na kayo ha. Puntahan ko yung nakapin. Sige. Hindi pa ako dikit. Sino to? Mga... Ano yan, ibalahin? Sa kitchen. 25, ano pa lang siya? 250. Ayun si Ma'am Nether Vlog. Ayun, nasa 70 pa lang yan. 71 na. Ayun guys, may binabalin na pin dyan si Lods Katarman. Ayun, pasupport nyo naman siya dyan guys. Ayun, nakapin. Para palitan po natin mamaya yan. Bakit hindi makita yung subscriber niya? Tatago. Sino? Nakapin. Maliit pa yan. Headbot, click po. Ayan. Ma'am Nether Vlog, sige mamaya, i-pipin natin yung bayo. Pagtapos ka na magdikit dyan sa nakapin, ayan, palitan natin ito kay Los Katorman. Ayan. Already connected sa nakapin. Jubilin Okat, Dubai, OFW. Ayan, may jacket ka na, lads. Jubilin. Sige na, Ma'am Nerlene, mamaya ipipin natin bahay. Yan, salamat host. Yan, welcome sa iyo host. Yan, sige, maraming salamat ulit dyan sa inyo dyan guys. Yan, iwala kayo ng bakas guys sa nakapin dyan sa taas. Yan, mas mabilis-bilis tayo. The host comes down. Yan, maraming salamat sa lads. Ayan, iwan na kayo mga ano nyo dyan guys para ano natin. Ano natin yan.
May hindi ayan, bahay pa ako. Yan, Dan sa nakapin po. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat dyan. Iwan lang po kayo ng bakas. Baka ano natin yan. Iligan TV, dan ako sa'yo. With bakat. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Nagpano sa taas. Ayan. Padikit naman ito guys. Yan si Los Catorman TV. Ayan, para maano natin. Yan, kay Los Joven Outcat Dubai. Sige. 471 subscriber. Sige, lads. Dan. Ayan guys, hindi pa nakatapid dikit dyan sa taas. Ayan, iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, kay Los Catorman TV. Ayan, katorban TV sa bahay mo. Ayan, Los Ilagan TV. Ayan, dito nakita-kita tayo. Ano, ilagan na lang kita. 471. Ayan guys, pwede na nakadikit kay Los Catorman TV. Ano na po siya. Ayan, dan ako sa'yo. Katorban. At saka Iligan TV. Gagamitin mo yung main mo. 3 cards, 6 cards. Sabi ni Lods. Sige. Sige, saglit. Yan yung main, gamitin mo lang pandikit. Los Catorman, tingnan ko pa dito kung ilan pa hindi ko nabigay siya. Saglit ha. Ayun guys, maglablaban po kayo, mag-iwan lang po kayo ng bakas. Ayun, nakapipin, may ako yung magdidikit din sa nakapin para Los Catorman TV. Panoorin yung video guys, kahit 1 minute lang o ano lang, para medyo maganda naman. Basta DJ Boom Boom, Road tour to Balatan. Balatan. sahod ka pa. Yan, maraming salamat ulit dyan sa inyo guys sa pagdalaw. Ang pasupport naman natin nakapin sa taas. Kaya pag nakatapos na ako rito mamaya guys sa nakapin para paano natin, susunod naman sa inyo. Kasi pinapanood nyo kasi yung video nyo guys, sayang. Ang dami na sa watch hour nyo po yan. Ayan, si Los Catorman, ano naman ito, monetize naman ito. Ayan, nanonood ako ha. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat. This is Team Rocket. Ayan, nakaguhit ka na Los Catorman TV. Ayan, Ma'am Jubilin Outcat. Ayan, sige po, mamaya ano natin yung bahay nyo. Ayan guys, baba lang kayo na guys ang bahay nyo dyan para maglablabang kayo dyan sa baba. Para mamaya ipipin po natin yan yung inyong mga ano. Baka ko yung nagdidikit-dikit muna. So 8 million viewers sa atin yan. Maraming salamat. Dan dikit kalimbang. Nag-iwan ako ng bakas sa nakapin ha. Kay Ma'am Jubilin. Yan si Ma'am Jubilin, Jubilin. Dan din ako sa'yo. Kalimbang na tayo. Yan si Ma'am Jubilin. Sige Ma'am Jubilin, nabang dito pa sa baba. Ading Melda, halika na, umakyat ka na. Ako'y Yan, Ading Nels, may shoutout po sa inyo. Yan guys, baba po kayo dito si Ading Nels, yung kaibigan po natin. Kung gusto nyo nagsusupport din po yan. Naka-live, may naka-live din. Kaya kung nakatapos ka na dyan sa nakapin, kalos nakaguhit na siya. 520 na siya, 520.
Ayan, maraming salamat guys sa nagdikit niya kay Gatorman TV. Guys, pasupport naman natin nakapin dyan si Ma'am Nether Vlog. Ayan, maliit pa yung kanyang bahay. Ayan, 73. Ayan, pag-uwitin natin kahit mga gawin natin lang 80 ba yung 80? Ayan, maraming salamat sa Elas Katarman. Mag-isda ka na dito sa baba. Mapasahod ka ba? Ayan, ating Nels, maraming salamat. Ayan, maraming welcome sa Lads. Tatarma, ayan, nakaguhit ka na rin, Lads, 520. Pero okay na po yan. Kasi, hindi naman malagas. Ay, sa ating Nel. Ay, pasensya na ating. Ayan, shout out sa'yo, ating Nel. Hello, ating Palpi, ating Scarlett. Hello. Ading. Happy morning and Monday, everyone. Happy Monday. Lads, Ma'am Nether Vlog. Ayan sa nakapin. Shoutout sa lahat na nandyan sa baba. Yan. Lahat po ng dumikit may bakas sure po sukli mamaya paggrahe ko. Ayan, maraming salamat sa Lads Katarman. Aring Nels, kumusta na yung ating ating Nels? Si co-host at manonosok din sa inyo dyan. Nelda, Pilipi, patikit. Aba, tusokin mo ako para didikitan din kita ng mahigpit at malagkit. Nether Vlog. Sana all. Chana oil. Sana all. Madulas. Wag ka dyan natin yung Scarlett, ah. Wag kang kontra yung dyan. ano ko? Yung Ha? sinabawang isda ko? Ano mo daw, i-view mo. Ay, saglit lang kasi nabisi ako eh. Na ano ako eh. Oo na, sige na. Puntahan ko na yung isda mong Ayan sinabiwan. guys, sa lahat ng nagbaba ng bahay dyan, dinikitan ko yan with bakas. Bahala na kayo, babalikan nyo ako. Ako hindi, nasa sa inyo na yan. Aba, nang konsensya pa? Nang konsensya? Lang yan? So, Ganon? Bakit nalaglag si host? Nelda B. Felipe, dikit na sa'yo. Sukli po. Ayan, sukli. Oh, sige, Ito na ba ang susuklihan sinasabi kita. ko ba? Wait lang. Huwag kang mag-alala. Lalagyan kita ng 3 banana. Ay, wow. Anong klaseng banana? Maugat na ba yan? Gusto ko Maugat to. Maugat. Agoy, maluoy mo. Saglit Ayan, lang at din ako sa'yo, ha? You buy grapes? Grapes. Buy grapes. Maaktab. Ang Sa set. Torban, Pilpilhar, please. Alay kalay. dikit kalimbang na din ako sa'yo. Ayan. Salami. Shukran. Hindi ako nang hihingi ng sukli, guys. Nasa sa inyo na lang yan. Dahil parehas naman tayong mga YouTuber. So, alam nyo na yan. Alam pero nangonsensya ka naman. Ayan mo na atin yung live. Wala ang host kang maingay dyan. Ayan, mega love shout out. Papa Love Hajar, Bear Love Na? Yo, Kawin. Ano daw? Nanakawin mo na naman si Hajar. Salawahan ka talaga, Papa. Hindi na Love Maria, sayang ang nasulat niya, oh. Papa Saglit Love lang. Hajar na daw. Asan ba? Andyan ba? Binaba mo ba kay yung sa iyo? Kasi busy ako. Namamalansya. Ang alin ang Tapos, binaba ko, Ading? yung sa iyo, para tamsakan ko na. Huwag kang kandyan. Sige, baba ko na yung short ko, guys. Short lang. Bawal sa alipante. Papahamak Bakit tayo. nasaan na si Hosteng? Hosteng, where are you? Yan mo siya. Baka mahina yung kanyang net or... Siguro. So, ayan guys, sa hindi pa nakaka-view sa aking sinabawang isda,
Ayan, silipin nyo at alamin nyo kung anong part ng isda ang aking sinisip-sip. Ayan. Aba, Kuya aba. Saldi, mega, mega, mega love, shout out! Kumusta na ang aming poging Kuya Saldi? Di Tagal ko mo nang mano hindi si nag-live. balkon. Ayan guys, sa gustong humigop ng sabaw, ayan na, binaba ni Scarlett Pabio. Thank you. So, ayan. Saglit lang. Saglit lang po. Asan ba yung mga Namatay dumikit sipi ko. dyan? Sige. Didikitan ko. Namatay yung sipi niya. Papatay-patay ka kasi eh. Ayan, yan tuloy. So, dyan ka lang. Buhayin mo muna Ading yung Saldi, Megalat shout out. Long time no see, long time no chat. Kumusta na? Busy Ayan ka guys, na, sa Ading hindi pa Saldi, ha? nakaka-view ng aking sinabawang isda, ano pang hinihintay nyo? I-view nyo na yan. Ayan, hirap magbawas ng timbang kung laging andyan ang masarap na ulam. Hindi natin talaga yan pwedeng iwasan. Oy, wag ka na dyan, wag ka nang ngaw-ngaw dyan, andyan ang ebidensya. Oh, ayan guys, ayan. Uy, try ko nga mag-BF, saglit. Wait a minute. Try Wag ka natin nang ngaw-ngaw mag-BF dyan. kung, Andyan na ayan, yung hindi ano na ako mo. magtatampo, ading. At least nakita ko ng venue mo. Nag-aano ka lang, nagpapadagdag ka ng tiyabaw, hindi ka naman na naalisan ng tiyabaw dyan. Netber Vlog Saudi L7 padikit. Yum, Ayan, yummy. magdikit-dikit. Sige guys, maglablaban kayo guys. Asan ba yun inakyat? Asan ba ako? Ito ba yun? Andyan na. Sobrang tusok-tusok na yan, ha? Ayan, tinusok-tusok niya na. Ayan, sige, salamat sa yung pagtusok-tusok dyan, ading. Aba, nagpadagdag ka talaga ng tiyabaw mo? Saglit lang ha, i-video ko lang tong ano kasi nangungutsin siya tong ating Scarlett. Wait lang, Netherlands. At didikitan kita ng maliit. Malaki na pagdikit. Ayan, dan na ating Scarlett pakawag ka dyan. Dan na ako sa ano mo, sabaw mo. Ay, baka pa ang bahay niya, Netherblog. Ayan, nandito na ako sa yung bahay. Nag-gym ka. Ayan, full pack na tayo. Ulitin ko paraan. Ayan, pasensya na kayo guys na mag-burn out dito. Ay, Isa-touch mo na kayo ating pack. Ayan, dan na ako sa iyo, Netherblog. Ayan, sige kayo, iwan na kayo ng bakas niya kay Lord sa Del7. Babalikan po kayo niyan. Ang problema yun. Shout out all to sabi ni ating Saldi. Ayan. Long time no see, ating Saldi. Ayan guys, maraming salamat sa nagdikit yan kay Nag-iiko ka ating palte. Tyke. Wala na? Hello?
Ay, ko pa rin. Hindi na. Hindi na. Na kay Ma'am Scarlett. Asan ka natin, Scarlett, ah? This is Team Rocket. Ayan, maraming salamat sa dikit kay Nether Vlog, guys. Ayan, si Jubilin Outcraft naman dikitan natin. Ayan siya, napaputol kasi. Eh, hindi marinig ng salit. Nether Dan Lods. Ayan. Dan Lods, ayan. Ayan, marami. Ayan, Dan na si Lods Saldi. Ayan, dinig na ba? Nether Dan Lods. Hmm. Ayan, i-off mo yung Dinig isang na? ano, Ma'am Scarlett. Oo. Oo. Ayan. Ayan, i-off mo So, isang. okay na yung aking BF. Tingnan ko kung may tawa. Yan, Lods Saldi. Maraming salamat sa Lods. Dinig ba? Walang tawa. Oo nga. Kulit Pero walang nito. tawa. Oo. Ipalit mo yung ano niya, ipalit mo, palit. Agay ka. This is Tobias for Year Big Squad. Alright, ticket. Dinig? Labirao. Wala. Ano ba yan? Alin ba dito ang anuin ko para... Palit mo lang. Pero Palit-palit narinig mo yung lang, boses ko. palit-palit mo lang yung tusok-tusok mo diyan para ano. Ah, sige. Tusok-tusokin ko ha. Yung Oo, live 1 tusok-tusok sa mo live lang 2. para ano yan. Isagad mo yung tusok. Ayun, sagad mo para malunga. Pwede mo yung tusok-tusok. O, di ba ating pal? Oo, Sagad mo na. kasi. Kung Tama, saan, kung isagad saan na na yan. yung ano, kung saan yung butas, doon mo itusok. Ayan. Okay na? Wala pa din. Sige nga. Simple naman yan sa butas ah. Sige lang, palitin mo lang, Ma'am Scarlett. Yung ano niya, yung sa mic niya. Palit. Timbuli, Tamsak, Lods. Ayan, dito ako, Lods. Sa'yo, Lods, Iligan TV. Dana Ating team po nilit, may kalat shout out. Nakalimutan ko palang nag-live kaninang maga. Baka ito. Ayan. Wala. Dinig mo. Ayan, wala. Ayan, 8 million viewers natin ngayon. Maraming salamat. Ayan, nag-ayuda muna tayo. Ayan, pa-support Pero naman yung kasi iwan na boses ko, nakalakas rinig sa siya. Iligan. May lang sa ating Scarlett. Marinig ka pero walang effect yung ano mo. Walang tawa. Liit mo. Sarap naman to. Ano ba rin ba dito ang anuin ko? Galawin ko para... Lipat mo lang. Ang inig nun, hindi sa ulo ibutang. Yung Ibutang sa lawas echo. para sa diskuhan, alawas-was. Yung live 1, lagay mo sa live 2. Basta Parang ganon. the best. The best na mapasaot. Ayan, 480 ka na, Lods, sa Ilagan. Ilagan pa natin kahit mga... May kalat shout out ating Nelda. Sabi na ating Tempolelet. Ayan, shout out din naman sa'yo ating Tempolelet dyan. Papa music kung naririnig ba? Hindi, walang tawa. Kulang lang sa ano yan. Ayan, sige. Idiin mo, idiin mo. Ayan, pagbigyan mo na kita. Hindi na. Sagad na nga eh. Kahit anong sagad mo yan, Talaga? kung hindi mo pinapalitan ng posisyon, palitan mo ng Oo. posisyon. Kung ano yung ano yung posisyon niya, doon lang siya. At Oo. idiin mo siya maigi. Walang paidaya kahit isagad mo pag walang posisyon. Anong position dyan? Marami tayong alam. Saglit. Anong Diba, position Rinel? ba gusto nito? Ayan, Hanapin mo kasi yung butas tapos doon mo tusok. Baka wala. Pero yung mic mo nakakonik yan. Lods, Ilagan, dito pa ako sa bahay mo. Oo. Ricardo Yung ano Expert. talaga, Ayan. may Lods, Pio, talaga- maraming salamat. Hindi talaga ano. Yan, Ma'am Leader Vlog, baba mo lang po yung ano. Ading Hello. Pew Pew, shout out. O, tawang-tawa si ano, oh. Tawang-tawa si Sino? Netherland. Ay, Netherland. Restart mo muna kayo yung Nethervlog. ano mo, yung patayin mo muna yung beat mo. Lahat na ng posisyon to, ginawa ko na. Ayaw pa rin. Anong posisyon Yan, ba Ma'am gusto Yani, may niya? shoutout po sa'yo. oh. Yan guys, pagka ano na kayo kay ano, pusin ko lang si Lods, ano.
Ano Sir ang Starvey. dapat Sige, sige. kong gawin? Yan, Sir Ayan, Lazy. pinag- Yan, may shoutout sa'yo, Sir Walang ingay. Lazy. Ito pala yung volume. Monitor. Ayan. Yung monitor ko, Paul. Dinig ba? Wala. Ayan. Yan, Ma'am Catherine, Ma'am Angel Miray, maraming salamat. Ano bang posisyon hinahanap nitong BF ko? Bakit Patuwad, kong patuwad, pabigyan? patuwad. Ipatuwad mo. Ginawa Tapos ko na. itiin mo. Kailang beses ko nang tinuwad-tuwad to. Wala pa rin. Ayan, Ma'am Yani. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Yani. Ma'am Yanni, may galap shout out. Sa May mga ano lang yan. influencer, may galap shout Dinig, out. Luz. Shout out, anak. Influencer. Ayan, Luz. Charmy, baba mo na ulit, Luz, para mapipin ko ulit. Ano Para ba to? tamsakan Ano natin ang ba family yung live mo. nahanap nito? Ayan, 481. Ayan. Nagdagan ko lang si Luz Ilagan. Dinig na? Wala pa rin. Kakainis na to ah. Nangiinis na to ah. Ayan. May kailan shout out mentor Lazy Boy. Sabi niya, Luz Team. Ayan. Puzit. Mayroon na? Wala pa rin. Ayan, Sir Lazy Boy. Ibuksan mo nga para pakita mo yung ano niya, likod niya para makita natin. Ayan. Bakit likod? Harapan. Oh, sige. Yung cord, yung wire. Yan rin ba dati settings niya? Oo. Ito ba? Tignan nga, Walang tignan problema nga yan natin dyan. yung Ang mga problema ano. yan sa cord. Kaya Tignan nga mo hindi yung mga makakonect. butas. Ito yung mga Palit-palit butas mo. niya. Hindi, yung cord. Palit-palit ng cord. Yung cord mo sa likod. Yung mga tusok sa likod. Yan, Ayan, palit-palit ayan, mo. ayan. Yan. Saglit. Saglit. Idiin mo kasi, idiin mo. Palit-palit mo sila. Chararara. Kung naririnig yung boses ko, siyempre maririnig din yan. Oo. Diba? Oo. Hindi, meron minsan katawa na wala. Yung ano sa mic. Tingnan mo sa mic. Sa mic mo. Saglit. Iano ko muna to. Yeah. Ayan. Ayan, maraming salamat na dikit dyan kay Ma'am Ricards. Ayan, nakadikit. Ubos na rin dikit sa'yo. Shout out lahat sa mga influencer dyan. Love you mga anak. And God bless. Sa din Pew Pew, Team Bulilit. Shout out. Ayan, maraming salamat na dikit kaya. Ayan guys, pa-thumbs-up naman kung di pa kayo nakadikit dyan sa upcoming live ni Lodge Mayroon Team na? Bully. Mag-iwan pa kayo Wala. ng bakas dyan. Wala pa rin. Ayan, ayun guys, nakampin nyo kay Lodge Team Bully. Thumbs-up ko lang to, Lodge, ha? Kasi nakadikit na ito lahat. Adeng, dito lang ako ha. Kain lang muna kami saglit. Sige lang, Aling Nel. Dito lang ako. Oh, ayusin mo yung pagtusok mo dyan, hoy. Para gagana yung biit mo. Oh, sige, Ayan, check yung lang. monitor ko, ito yung para malakas yung ano niya, tusok niya. Music. O ayan, sagad din. Record. Hindi, palit-palit mo. Baka may problema sa ano niya. Palit mo yung mic, yung cord. Ayan guys, maglablaban po kaya bang ako'y ano sa thumbs up sa ano ni Lods. Ayan, patamsak naman guys, upcoming live ni Lods sa Charby. Mayroon? Wala pa rin. Ayan, mag-iwan po kayo ng bakas guys, iwanan nyo ng bakas. Wala pa rin? Wala. Ayan, meron pa akong nakalikit sa Lods Charby. Lipat-lipat mo yung cord. Kasi kung hindi mo nilipat yung cord, hindi pa rin makakonect yan. Baka sa cord may problema. Ayan, live 2. Kaya sa 6 Wala pa million rin? viewers natin, wala pa rin. Pero yung boses ko, okay naman. Okay yung boses. So ano kaya to?
May ano yan, kaya hindi siya makakonekta. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan, patamsakan naman natin yung upcoming live. Yung Team Bully. Kung di pa kayo nakadikit kayo, iwan kayo ng bakas, nagbabalik yan. Mag-iwan kayo ng bakas dito sa kanyang live. Ayan, tinggal ko na. Naiinis lang ako. Tanggalin mo na yun. Hindi naman siya na... At sige, iwan ko muna kayo, ading. Yan, sige lang. May binaba akong short video dyan. Tampung tamsa ka na, Lods. Ayan, mayroon pa pala akong din nakadikit sa Lods sa Charby. Dikit ka na. Kay Team Bully? Ano itong kay Team Bully natin? Charby. Live niya yan, live. Charby. Ayan, sige guys, para mapingo to. Dan, sa ibinaba mo ni their vlog, pagtuturo mo. Ayan. Ayan, dan ako sa Ayan guys, iwan po kayo ng bakas guys kay Lord Charby sa kanyang live. Pwede kayo mag-iwan kayo ng comment doon sa baba para mabalikan niya po kayo. Wow, yummy, yummy! Andito na din si Kat Horvan TV, 46 minutes ago. Ayan, thank you. Ayan, si Ma'am Chance Owel Neyang, andito na rin. Si Sir Regan, ayan, thank you. Thank you. Meron pa pala akong dinakadikit. Team Tuyo ng. Ayan, shoutout sa lahat dyan sa 6 million viewers natin guys. Ayan, may nakapin po ako dyan guys. Ayan, maglablaban po kayo. Para ipipin natin mayan kay Ma'am Heather Vlog kasi maliit pa yung kanyang bahay. Update Ayan, lang na guys ako para sa'yo, sa What's ha? Hour. Ilan na ba yung What's Hour mo, Lord Charby? LS yan, ading Scarlett, yes. Nakita ko. Baka madalaw din kita, yan. So yan! Mega love shout out! Ayan, Wildflower Hatcher. Ayan. Lalan! Nako! Di pa pala ako tapos kumain. Ayan, nakadosing tamsak na Lord Charby. Ayan, may Ayan, sinakas si ano? Sige tayan. Live in 5 hours. Dan ako. Kompleto na, naka-apply na ako kay YouTube. Ayun. Kompleto ka na ba? Ba't nakailangan pa yung What's Hour, Lord? Dan tayan. Ayan, may gamig love, shoutout lalabs, Hadjar. Pag may time ako mamaya, Charby, manggulo ako sa live mo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pagtamsak sa upcoming live ni Lord Charby. Ayan. Ayan, matamsakan naman natin yung live, upcoming live. Kay Ma'am Hadjar, ito yung live streaming. Sige. 13. Ayan, dikitan nyo din yan. Kung di pa kayo dikit, nagla-live din yan. Ayan guys, may nakapin dyan sa taas. So, hindi kita nyo, mag-iwan kayo na bakas. Kay Ma'am Hadjar. Ayan, panoorin nyo yung trailer niya. 3 days mula Please, na. apply ko. Kailangan ng i-live. Baka kasi maglalagas na What's Hour ko. Ah, okay. Sige, Lods. Live mo yan araw-araw. Okay yan. Salamat! Mwah! Sabi nila, Beb Hadjar. Sige, Ma'am Hadjar. Tamsakan kita ng 5 tamsak. Sige. Ay naman, pinapanood ko yung trailer mo. Ay, wow. Ano to? Parang may mga sulat-sulat sa ulo mo. Ganda yung mga Live in 5 hours. Ayun guys, may ba din si Ma'am Jofelyn Okat, OFW from Dubai. Ayun, support. Ma'am Jofelyn, ayun, sige, tamsakan nyo yung nakapin sa taas. Live, iwan po kayo ng bakas. Ayan.
Ganda yung mga Tamsakbay trailer muna ako. nila. Sige, Ma'am Hadjer. Alam naman, busy ka naman sa trabaho. Sige, sige. Ay, Sige tayo, ang Bye tambay talaga, mo lang sorry. kiti mo. Igala mo yung kaluluwa mo. Ayan, sige, sige. Ma'am Jovino of Danford Pocket Host. Ano yung may ano niya? Nakapansya. Sige, mag-solo ka muna dyan, magsalita host. May gagawin ako. Ayan, mayroon na dyan si Ma'am, ano? May tamsak na si Ma'am Jovelyn. Ayan. O sige lang, Ma'am Hadjer. Maraming salamat sa patambay mo dyan. Ayan. Sige, habang ako ay nagtatamsak sa inyo mga ano. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo dyan sa baba. Basta DJ Boom Boom, the best. Yan, Juan your blood. Thank you for coming. Iloilo Beats Club. The like 27 house, and thank you so much, sa'yo, my friend. And drop your link, my friend. Team Rocket. And wildflower padikit. Ayan, sige lang, Mama Little Black. Diba ka lang po ng bakas? DJ Boom Boom. Thank you, thank you. Ayan lang, thank you, my friend. I will pin your... Tapusin ko na ito sa kay mga Hadjer. Yan guys, may minaba yung kaibigan po natin. Si Gwen. Ayan. Si Juan Yang Vlog. At Kapitan Vlogs, thumbs up dikit house. Ay maraming salamat sa iyo, Kapitan Vlogs. Ayan lang guys, pipin ko natin yung mga bahay na yun. Ha? Ay magalalayo, dahan po natin. Ito sa Kapitan Anton. DJ Boom Boom. Itintabsak na si Ma'am Hadjer. Ayun guys, may nakapin ako dyan na please connect to Dansa Gilas Kapitan Vlog. Ipipin po natin niya yung bahay mo. Ayun, matamsak naman sa nakapin dyan guys. Iwan na po kayo ng bakas. Ayun, maglablaba na kayo dyan guys sa baba. Unahan nyo na po yung baba ng link para The best. gamitin nyo yung mga main channel nyo para maganda yung Masahol ka kita. ba? Ayan, thank you. Saya welcome saya my friend. Ayan guys, please connect. Ayan nakapin sa taas. Ayan, maraming salamat ulit yan guys sa nagtamsak sa nakapin sa taas sa bahay ni Ma'am Hadjer Vlog. Ayan, support naman natin guys. Yung binaba ni Logs Juan. Ayan, mag-iwan na kayo ng bakas. Kayo nang bahala, sumilip dyan. Bigyan natin ito na ayos.
Ayan, Kapitan Anton Vlogs. Ayan, disco talaga, Lods. Lods. Ayan, sige guys, pa-support naman natin nakapin sa taas dyan. Para, tatsa yan, tatsa. Ayan. 119k women went to Camp Colon. Sige. I will try to connect my friend. Ayan guys, support. Please my friend, return it back. Ha? Okay? Return it back. Ayan. Leave it comment. Yan, Kapitan Andon Vlogs, padikit. Yan guys, dikita ko na to siya. Isama ko na yan sila sa Kapitan para isa-isa na lang. Hindi magsayang yung dikit natin. Victor! Ayun. Yan, 1K ka na pala, Lods. Ayun, congrats. Ayan guys, may binaba si Kapitan Anton Vlogs. Support naman natin sila Anton Vlogs. Ayan, may binaba sila Team Bully. Shift on. Ayan, cargo shift. Sige Lods, dito ako ngayon sa iyo. Pinapunan natin yung video mo. Arang kuya, ayan, maraming salamat sa iyo, Lods. Oni. Ayan guys, support naman yung pin sa taas. Ayan, tingnan nyo lang ako nagbabalik ka. Sige. Nagbabalik naman yun. Yan, my friend, Twan Vlogs, please return it back. Aba, damang taga-English na return it back. Kapitan Dan, dikit sa ilod sa container van mo. Ayan, maraming salamat sa ilod, Charlie. Sige, sabay ko na to si ilod sa Kapitan para hindi na ako mahirapan. Yan, Kapitan Nether Dan Vlogs all. Yan, 119, 190. Ayan, my friend, Twan Vlogs. Yan, please return it back. Mag-iwan na kayo ng comments kan, guys. OTW Team Bully. Maraming salamat sa iyo, Lods, Kapitan. Ayan, maglaban po kayo, guys. Habang ay dinidikitan ko rin si Ikaw. Kapitan, Anton. 5. Ayan. 101, 110 ka na, Lods. Maraming salamat ulit dyan, guys. Please connect to nakapin dyan sa taas. Bukas pa na natin. Una ako, Sir Falco, malapit na magsimula. Ayan, sige lang, Sarby, walang problema po. Maraming salamat din sa pagdalaw. Sige, live mo na yan para makatamsak din ako. Nakatamsak naman ako sa live mo. DJ Bongbong on the mix. John Paul Pack, Captain Anton Vlogs. Ma'am Nether Vlog, maraming salamat sa pag-BGBG yan sa baba. Ano ka lang dito, ma'am? Ayan, si Twan Vlog. Ayan, sige. Ayan ko rin ba? Naligitan ko lang. Para ipipin natin sila sa Anton. Isama ko natin si Lods Anton para isang ano lang. Yan tayong Twan Vlog. Please return it back, my friend. Twan Vlog. Yan, ma'am, Katorman, Captain Sakmat, Nether. Ayan. Ayan, ano pala to, mga intindihan nila to. Feel the music of Iloilo Beats Club DJ. Yung guys, nagdidikit kasi ako guys ha. Kaya pagka malabo kasi camera natin kasi medyo masira yung kanyang ano. Ay, Lods Anton. Iloilo Beats Club. Brad ha.
Juan yung vlogs, padikit. Ayan. Alam ko nagdidikit ito. Yan sa 10 million viewers natin yung maraming salamat. Ayan, maraming salamat kay Netherbear. Hi, Netherbear. Ayan guys, pasamsak naman natin yung nakapin sa taas yan kay Never Dan, Kat Harman TV. Sige Lods, maraming salamat kayo dyan. Hanggang para sa WhatsApp. Ayun sila si Charby. Dito ako sa Lods, pangapatalikit sa Lods Top 10. Mag-wait ka na, 110 ka na. Unti-unti lang guys, panorin niyo po yung video guys para kapit na kapit dito. Ayan, maraming salamat dyan guys sa nagdikit dyan kay Katorn. Basta DJ Boom Boom, the best. Kay Juan Vlogs. Ayan, thank you Juan Vlogs. Ayan guys, yung nakapin ako, pasupport naman natin si Captain. Ayan pa natin si Sir. Kita niyo yun guys, kasi nadidikit nyo naman kanya. Hindi pa kayo nakadikit dyan, dikitan nyo na. Juan Yan Vlogs, dan dikit sa'yo, sukli po. This is Team Rocket. Ayun, so gusto umakit sa taas guys, gusto nyo umakit. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. Yan, sabi niya, link your main channel, Nether yung vlogs. Yan, Captain Anton Vlogs. Yan, dito pa rin ako. Dikit pa rin ako, Lord. Boom Boom. So guys, malabo kasi sabihin na natin. Ngayon, liliwan. Yan, Lord, dito ka, Lods, ha? Dito ko sa ano mo. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa pagdalaw sa akin live stream. Ayan, sa time 9 million viewers natin, sa 10 million viewers natin, maraming salamat ulit. Ayan, may kamera natin guys, naghirap tayo ngayon. Ayan, tingnan mo, may spot na green yan. Ayan, shoutout ulit sa inyo, maraming salamat. Ayan guys, please support naman natin si Sir Anton, Kapitan Anton. Ayan, siyempre guys, yung mga kaibigan po natin na ayan, mga OFW. Ayan po. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mga fan-base mo, service mo, shoutout po sa inyo. Ayan, maglablaban. Dikitan po ko dyan, guys. Nilipit pa rin itong mga Anton.
Ayaw kumana yung biik niya. Ayaw ma'am Aling Nel. Sawa na Baka siguro. ganyan din yung sa akin. Tagal na hindi nagamit. Oo, tagal kasi nila nagamit. Baka naubos yung charge niya, ating Cal. Hindi, minsan kasi nag-i-error talaga yun siya. Sa akin, ganun dati. Ayun dati, hindi dumidikit. Hindi pala maano. Editin ko lang. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Ayan, kay Captain Anton Vlog. Si Ma'am Nether Vlog. Yun. Balik yung bahay ni Ma'am Nether Vlog. Sa kanya kamera ko, tinan mo, nagkukulay sa gilid na. Hanap na ng bago yan. Umupos daw. Ba't ganyan na yung cam mo, ating okay. Alam mo naman, taghirap na. Huwag said na ba? Sinagat. May kabili ng kamera? Sorry. Yan, magpanakasahod na tayo. Bili tayo. Mahulog na. Ayan guys, please support naman natin yung nakapin sa taas. Ayan. Thank you for coming. Ayan, sa 9 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Nahulog na si Carlota. Mahulog na. Si Mana din Carmen, naka-live ba? Tapos na. Nakalimutan ko nag-live kaninang madaling araw. Ay, kaninang maga. Nag-live ka naman kasi dami naman nakatampay pa nag-live kayo. Ano yan? Maabot ng 20. Si Mali Carmen, maabot siya ng 30 kami na. Tambayan siya ng ano? Ayan, mamaya magkantahan tayo guys mamaya para masaya naman kayo. Naka 1 hour na ako. Ayan, maraming salamat guys sa pag-support nyo dyan. Kikuha lahat niya kaya si Ma'am Lido na lang. Ayan, maraming salamat guys sa dyan sa nakapin sa taas. Ayan, pag-wait na natin gawin na itong 80 si Mama. Ayan, maraming salamat dyan sa inyo guys. Ayan guys, support naman natin si Ma'am Nether Vlog. Ngayon, nasa 78 na minor road to 100. Ayan, baby pa. Ayong batang-bata, sariwang-sariwa pa. Yung kanyang bahay. Pambata pa. Ayun. Galing pala mag-ano. Exercise tayo tuwing umaga. Mamaya kantayin natin kayo, Yoy Villami. Ayan, sige guys, mag-imbot kayo ng mga baywang nyo dyan. Kung medyo masakit, sakit. Ito na ginawa ni Ma'am Nether Vlog. Tingnan nyo kayo mga video guys. Ayan pa, pampaliit ng baywang. Pampalaki ng mga maskulo. Ayan, may nakapin pa ako guys. Ang kanyang bahay, batang-bata pa. Kumbaga ay sariwang-sariwa pa. Road to 100 po kanyang bahay. Road to 100. Support nyo naman guys si Mama. Ano ba pronunciation niya? Netver Vlog? Diyan mahina tayo kasi sa spelling eh. Dati pagka sa school ako, bagsak ko spelling. Pagka sa spelling, mahina talaga ako.
Another done, Valva Vlog. Thank you so much. Iba, hi. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Eva. Babala kayo ng bahay niyo, guys. Guys, support nyo may nakapin din sa taas, guys. Paluoy mo. And thank you sa iyo, Ma'am Eva. Eva, hi. Ayan. Eva, hi. Tuloy yung sabi ko. Pinugtong. Ayan. Ayan, Ma'am Eva. Ayan po kami mga bahay ka po. Diyan, Ma'am Eva. Baba mo po para masuportahan po natin. Ayan. Bigyan kita ng ano, para... Ayan. Ayun, yung camera ko may liwanag yan. Guys, support naman natin kasi naubos na natin dikit lahat yan dyan. Si Mama Netver. Netver ang pronunciation yan. Kasi mahina tayo sa spelling. Bagsak ko dati sa spelling. Let's connect to Ma'am Netver Vlog. Silipin niyo po yung kanyang video na nasa gym. Dancing with the beat with DJ Bombo Remix. And thank you so much yan, my friend Juan, you vlogs sa PaBGBG. And thank you so much yan sa 9 million viewers natin na PaBGBG sa baba. And please drop your link. Gusto nyo guys dito pagkwentuhan, magtawanan, magkantahan sa taas, akyat lang po kayo. Mayroon tayo dyan hagdanan. Gusto nyo umakyat, free. Wala pong gate pass yan. Pwede nyo po i-share ang inyong mga talent. Pwede nyo po i-share ang inyong mga karanasan. Tulad dito nang kasama ko si Aling Nels, marami na pong karanasan yan. Baka kayo i-share nyo yung mga karanasan nito, yung mga talent sa taas. Huwag kayo mahiya. Sa panahon ngayon, bawal po ang hiya-hiya. Dapat ngayon sa panahon medyo makapalmoks po tayo. Antay sa Chomat One New Vlogs. Ang sabi nila, no guts, no glory. Tama ba yun natin? Alilil. Guys, please support siya nakapin yan sa taas. Pwedeng bababa. Paghuhitin nyo naman yan guys. Kahit ganyan lang isa para maging 180 na siya. Ayan no, 79 na. Gawin nyo lang po ng isa para maging 80 na. Ayan. This is Team Rocket. Bombong Idol. Ayun guys, baba ko yun ang link yun dyan guys. Huwag kayo mahiya. Tapsakan natin, dikitan po natin ng 5 yan. Iloilo Beats Club. Walang kailangan ng watchtower po. Yan, may importante po yan para mag-video natin. This is Tobias Fournier Beats Club. Ahora ticket. Alavera, was.
Yan sa 8 million viewers natin, maraming salamat. Para maiba naman. Kanta ko na lang kayo guys, para medyo maiba-iba naman kayo. Habang kayo wala pa. Lobo. Ayan, Lobo. Ito na lang para... Ayan. Ayan. Sige. Habang wala pa naman guys. Wala. She knows when I lost her. Batas gamit tayo sa Dato. She's off and a good time. She's down in the bed. I'm on this courage. Ayan guys, matamsak naman ang coming live ni Ma'am Chika. But girl, she doesn't know about you. I can tell her my troubles. She makes this all seems right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow. Tell her this I want to do, but girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Please tell me what to do. Everything seems right wherever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? How can I tell her I don't miss her? Whenever I'm away. Katatin dyan? How can I see it's you I think of? Every day, single day. But when I'm with you, see, telling someone the truth. Thank you so much, everything, guys. Para maiba naman. Yan guys, punta naman din upcoming, upcoming premiere ni Madam Chika Live. Sige. Bigyan natin ng tamsak yan si Patots. Ingay namin ingay namin kapitbahay. Ay, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ang ingay ng helicopter dito, ang lapit. Sana masapit sa Okay? Hindi ang masasabit ka. Okay. Grabe, ang ingay. Dito kasi ang lapit din ng aeroplano dito kung dito na malapit sa bahay. Yan sa 6 million viewers natin, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, patamsakan naman natin, guys, upcoming premiere ni Ma'am Chika Live.
Siyempre, maraming salamat sa inyo guys sa nandikit dyan. Ay. Ayan. Para, hindi pa kayo nakatamsak dyan guys, tamsakan nyo naman. Maraming salamat dyan sa inyo dyan guys. Tamsakan naman natin ang coming. Pag ano, pag Ayun nga ni Ma'am Chick. yung ano, mga nasa alauna na. Yan, Ayan, nakaano na tayo. ang lalaki pa ng Ayun guys, baka gusto mo kanta. aeroplano na ano, dadaan. Ayan lang. Yung ano, cargo na ano, Ayan, Wildflower. yun ang Kantahan na tayo nito. Ayaw kumanta guys. Sakit kayo dito sa taas. Free. Pero yung CPR nito. Ayan ma'am, hide your vlog. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Touch by may touch. pew-pew. Forgiveness has to be earned. Ayan, palambing po mga lalabs. Tamsak and God bless. Ayan guys, pasupport naman natin ang vlogging. Ayan, binaba ni Ma'am Scarlett. Ayan, nakatamsak na kayo guys sa taas. Tamsakan naman natin. Ayan, sige Ma'am Sweet Kate, baka gusto mo makiat sa taas. Kaya rito Ma'am Sweet Kate. Ayan. Ayan guys, nakatamsak na kayo dyan sa nakapin. Ayan kay Ma'am Chick Life. Support naman natin. Alcohol, stampak, Tamsak. Tamsak dan bro. barito de Ayan, sige. Ayan, patamsak naman dyan sa nakapin. Ayan, si Bro Noel. Ito yung mga songa. Eh bro, alit na dito bro. Ano lang, Oo, pero inano, yung nag-I love you, bitlugoy naman. ano ni Kwan.
Maraming salamat sa'yo, bro. Palaro? Ayan, sige guys. Ito, ganda ito. Ayan, kung gusto niya guys, umakyat kita. So, gustong kumanta dyan para siya lento. Blood sweet cake. Yan lang, hanggat mo, mabuhay ka. Hanggat kapupa mo iring ka. Bakit walang ano? Ayun. Ayun, bro. Meron akong alam, di ko sasabihin. Pag pinilit niyo ako, sasabihin ko na rin. Sa aking galing, at baka ako sa agungan pulutin. Palasik na no nikwan. Asikpan naman pala ay buwan ni ano. Kitang-kita ko ng aking mata ang aming group sekreto nila. Sabihin mahirap na. Yung ano ni Kwan, ginawa ni ano sa ano ni Kwan. Nabo kasi kamera ko guys. Hindi ako makapagsayaw. Kung alam, di ko sasabihin. Ito ako, sasabihin ko na rin. Aking galing at baka ako sa kungan pulutin. Ko pa naman si Kuwan ay ano, si ano, si ano naman pala ay kinuwan si Kuwan. Ang kita ko sa aking mata ang aming milagro secret nila. Ito na lang sasabihin, mahirap na. Ano ni Kwan, sa ano ni ano, sa ano ni Kwan, kitang-kita ko. Ayun. Oh, di ba? Ano na po yan? 13 Ayun, napapagod ako. Ayan guys, may nakapin ako yan bro. Maraming salamat sa iyo bro. Ayan guys, tamsakan ko muna ito si aking kababayan. At pinaka-supportive na si Ma'am Sweet Kate Log. Ayan, sige. Ano ka nasa backstage ka? Goodbye to my bro. Noel, maraming salamat sa iyo bro. Ayan, palambing naman. Ayan, sige, Lord Sweet Kate. Ayan guys, support nyo naman si Ma'am Sweet Kate dyan sa tamsakan ko muna ito. Pinagbubuntis ko. 63. Hindi. Ay, 180 ba? Kabuanan pala yan. Ilang months? Wow. Ano ito? Dan. Full pack talaga. 71 views. Ayan, sige, Lord Sweet Kate. Ayan guys, support naman natin yung mga nakapin sa taas si Ma'am Sweet Kate Log. Naman tayo bigyan ko. Naman tayo may background music yan. Para malibag-libag lang kayo. Yan, Sweetheart TV channel, Dan, dikit sa'yo. Yan, maraming salamat sa'yo, Ma'am Netherland. Dikitan mo po yan, Ma'am, sila, Ma'am. Yan, sila ni Bro Noel. Ayan, nilubak ko. Ang pinakamagandang si Mariani. Ining nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Bumbo
masaot ka pa. Ayan ma'am, iwanan mo na pass at i-view naman. Ayan, maraming salamat. Ayan, i-view mo yan ma'am, ayan, yung lubig. Ayan, kung nakatamsak na kanya guys, patubusin ko na ito tamsak kay Ma'am Scarlett. Ay, kay Ma'am Scarlett. Kay Ma'am Sweet Kate. Kay Ma'am Scarlett, maraming salamat dyan sa pag-video. Kat kayo sa taas. Tamsakan ko lang si Ma'am Sweet Kate. Yan, iwan ka lang Ma'am Nether. Mamalit pa yung bahay ni Ma'am guys, si Ma'am Nether. Nasa 7, pa lang siya. Nasa 17 na siya. Ma'am Scarlett, hello po. Okay, review ko lang to. Exploring underwater. Sige lang. Ito pinabawak ni bro. Yan. Yan, Netver. Ayan Ma'am, si Lolo Bigs TV. Ayan, iwanan mo rin ang bakasyon. Nagpapaangat din siya everyday. Yan. Kalimbang almost siya Ma'am Nerver Vlog. Para makadala ko sa kanyang live. Yan. Dikitan mo po yan sila. Yan. Dikitan mo po yung mga binaba natin. Iwanan mo siya ng bakas Ma'am Nerver. Ayun guys, patamsakan naman natin yung nakapin sa taas. Ayun, para di pa kayo naka-view dyan guys sa taas. Okay. Ito posin ko lang ito guys para ayun, sweet cake. Ayan guys, padikit naman siya nakapin sa taas. Ayan Ma'am Jemeline Outcut, OFW. Ayan nakapin. Iwan na po kayo nabakas kay Ma'am Scarlett. Ay Ma'am Scarlett ko naman. Kay Ma'am Sweet Kate. Ayan. Ay, tumutulong niyan guys. Pag kayong mga tubiling, iwanan siya ng bakas. Ayan, sige Ma'am Network Vlog. Maraming salamat sa iyo Ma'am Network Vlog. Ayan, sige. Saot ka man yan. Ayan, sige, sige. Magwaswas saot kay mo si DJ Bongbong Idol. Ayan, maraming salamat guys sa nagtamsak dyan kay Ma'am Sweet Kate. Ayan guys, mga kaibigan, si Lolo Bigs. Ayan, iwan po kayo ng bakas dyan sa mga kaibigan po natin na
Please support sa masipag ako magsukli si Fitcom channel. Ayan, iwan lang po ng bakas. Ayan, salamat. Sige, si Mama Nono, ayudahan ko na po. Ayan, 475. Ayan, 207 views. 3 cards expert. So, ayun, nabilis na ng oras. So 1 hour and 44 minutes na po tayo. Aling Nel, okay ka lang dyan? Ayan, exit na ako mga lods. Maraming salamat sa host at sa mga dumikit. Ayan, maraming salamat doon sa Ma'am Network Vlog sa pag-stay sa aking live stream, sa pag-support. Ayan, sige ma'am, balik ka lang, pasyal ka lang sa mga kaibigan natin na tinamsak ka ng kalimbang haul mo. Ayan, sipagan mo rin yung pagkano ng banana mo para maabot rin yung yung bahay mo. Ayan, Melodia Hipa Babes. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat ulit sa Ma'am Network Vlog. Ayan guys, tamsak naman natin yung ni Lolo Biggs. Sige. $140 trophy. Bubulol ako. Sana yan? May premiere para ako. Hindi ko na. Ayan, welcome sa iyo Mama Network Vlog. Thank you so much din sa pagdalaw. Sa kalimbang hall mo lang yung mga namikat dito. Ayan. Live now. DJ Boom Remix. Ayan, sige, hato na kayo guys. Open gate na po tayo. At tamsak harang bro. Ay, maraming salamat sa patamsak harang mo dyan bro. Ayan guys, may 1 hour and 46 minutes na po tayo. Mayroon na lang tayong 14 minutes para po tayo magpahinga muna sa ating kalalive. Ayan guys, may binaba pa sila Labs. Melodia. Sige. Ipipin po natin yan kay Ma'am Melodia. Siyempre tawagan niya, Lalabs. Sige Ma'am Melodia, ayan na natin yan. Mapipin po natin yan. Guys, silip naman kay Lolo Biggs dyan sa taas. View nyo naman guys, kahit mga 2 minutes. Yung ating Lolo Biggs. Ayan. Miguel, shout out Kuya Falcon. Ayan, Miguel, shout out din sa iyo. Melodia. Lalabs, Melodia. Ayan, 250. Ang dami yung tamsak pa. Sige. Yung mga bird sa akin yan. Ayan guys, may nakapin po tayo sa taas dyan. Support naman natin abang ito si Mama Melodia. Yan, Ate Nelda. Ayan guys, ikimbot niyo yung mga baywang nyo dyan. Medyo exercise nyo kung medyo matigas-tigas na po yan. Left to the right, left to the right. Mag-yaw ka lang dyan, Ading, ha? Sige, Ading Nels, okay lang po. Dyan ka lang. Kasi bawal lang mag-ingay. Andito na kami sa kwarto. Matutulog ng aming bruha. Ay, ayaw ko niyan ng Ma'am Nels. Dapat gusto ko maingay. Ayaw.
Pagkatahimik, ay, wala kang buhay. Gusto ko yung malakas yung tunog. Ay! Ay. Pero sige, manahimik ka muna dyan. Mamaya ka na mag-ingay. Maraming salamat sa ating Nels. Sige. Si Ma'am Nels muna ay tahimik muna ngayon. Yan, dito Nels, dami ka lang chat out pa. DJ Bongbong Ayan, Idol. yo bro. Pinanganak ako para sa iyo. Ayi. O, di ba? Galing ni Lord yan. Sige. This is Team Rocket. Ayan, dito na si Ma'am Scarlett. Siya man ang palit ng ingay dito. Ayan, sige. Ayan, bakit wala akong music? Ayan, may galap shout out. Wala kang Bakit music? mo kami iniwan? Hoy, Oy. bakit mo kami iniwan dito? Ayan, kung bakit iniwan kita. Ayan, kakain na naman kami ulit, guys. Chop choy. Sinabawang baka na namin ulit. Siyempre sa kalderong kanin. Oh, Sige. ayan. Kakain na naman si Scarlett Vlog. Hirap magbulas ng timbang din. Ayan, mamaya na dyan. So, ayan guys. Diyan muna kayo at kakain muna ang inyong Scarlett Vlog, ha? Okay, tayo ka na Ma'am Scarlett. Melodia Lala, big love shot, ha? Lolo Bill! Mega love shout out! Basta DJ Bongbong, the best. Ayan. Mag-mute muna ako kasi masyado akong maingay. Okay lang, sige lang. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pagdaraw sa kay Lolo B. Ayan, sige, sulitin ko muna yung aking nakapin. Lolo Bill! Shout out! Sweetheart TV channel. Ayan, matamsak naman guys. Dyan na nakapin. Ayan, mahal natin Carmen. Lolo B, shout out po. Ayan, dan sa nakapin. Ayan, dyan na muna kayo at lalamig yung aking sinagawang baka ulit, guys. Sige lang Ma'am Scarlett, kain na ng kain. Aba, nakakalasa pa. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan sa taas. Support naman natin si Mama Melodia Vlog. Handa na po kayo sa kanilang mga live. Hindi pa kayo naka-connect. Tamsakan ko lang si Mama Melodia. Hindi na yan makaingay si Ma'am Carmen kasi dyan yung kaya madam. Kaya, ayan. Sige, patusok premiere. Sige, mahal ni Carmen. Ay, pipin natin. Tusukan ko ng 5 yan. Magalala. Kaya naman ako kay... Ayan, lagyan mo ng trailer. Ayan. Mahal ni Carmen, lagyan mo ng trailer ng iyong premiere live para ma-view. Kaya yung views. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Isa na lang. Isa na lang lalabs. Melodia. Sa lahat na may agila. Sakit pala ko niya. Ayun, may trailer. Very good. Yan, 14. Ayun guys, patamsak naman natin si Ading Carmen. Ayun, pagkatapos ko nito kay Melodia.
Ayan, maganda, maganda. May trailer. The best. The best na mapasaot ka ba? Excuse. Ayan, matamsak naman natin guys yung nakapin sa taas. Ayan, last tamsak ko na ito kay Mama Laudia. Ayan, sabay na natin si Manny. Siyempre. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Maganda kasi pag may trailer guys. Ayan, dagdag views. Ayan, lahat sa live. Premiere, lagyan natin ang lagyan yung ng trailer. Ayan. Ayan, 14 thumbs up. Ayan, sige. Thunder. Ayan guys, may nakapin po tayo. Please support naman natin si Mama Laudia. Ayan, may kalating minuto. Isang minuto na lang guys para ipipin po natin si Mama ni Carmen. Ayan, Ma'am Sweet Kate, maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan, Ma'am Sweet Kate. Yung aking kababayan na malambing. This is Team Rocket. DJ Boom Boom. Ayan, support naman natin yung binaba guys. Ang patusok ng mga ng Premier guys. Limit. Sabi ng ating mahal Aling Carmen. Taban-taban yan guys bago tayo mag-end na matamsakan natin ng 4 minutes na po tayo. Tara tayo kay Lalab Zumalaudia. Ayan guys, may nakapin ako. Pasamsak naman natin sa nakapin. Kaya ating Carmen. Ayan, ayan na guys. Ayan, maraming salamat sa Mama Laudia. Sige, nakaanin matamsak tayo. Mama Laudia. Ayan. Ayan, baka naman natin upcoming. Tapos panoorin natin po natin yung welcome sa kanyang intro. Intro to, kanyang trailer. Nabubulol to. Ayan, 15. 15 tapos saka naman. Ayan, ito. Si Thunder, si Falcon, nandiyan na. Ito pa si Untiring Falcon. Di ba? Ay, nako. Masalat. Ayan, tamsakan nyo nakapin niya sa taas. Yung hindi magtamsak niyan, guys, mabubuntis. O di kaya makabuntis. DJ Boom. Ayan, maraming salamat sa Lalabs Malaudia. DJ Boom Boom. Idol. Ayun guys, keep it live. Pwede mo sabihin sa iyo makamali ka man. Rocket. Ayan, panoorin nyo guys yung trailer ni Mahal ni Carmen. Maiksi lang naman yan. 9 minutes lang naman yan para... Ayun. 4 thumbs up. Pasensya niyo guys kung narinig nyo dito sa taas. Lang, ganun lang yan guys. Kasi bawal na mag-ingay si Aling Nels.
Mama Lodja, maraming salamat dyan sa pa-stay home. Stay home mo dyan. At saka si Ma'am Scarlett pa ay sumusubo pa ng may sabaw. Ayan, tama-tama yan guys. 1 hour and 59 minutes na po ako. Tama-tama yan matapos ko yung tamsak kay Manaling Carmen. Wow, intro. Carmen Acosta. DJ Bongbong on the mix. Ayan, kasi pagka hindi nyo, sa akin kasi guys, yung aking intro maker, tawag nito? Hindi ko pala nakasubscribe pala ako doon. Nakabayad pala ako 1 year. Kaya nataka ko, wala siyang bubble. Diba nakita mo kay Marlene Carmen, meron siyang nakalagay din sa baba na intro maker. Sa akin wala yan. Kasi nakalimutan ko, nagbayad pala ako dati 1 year. Sa October pa siya ma-expire. Nagkaltas pala doon sa aking Sige. Kasi pagka walang yan guys, hindi matatanggal yung bubble. Ayan, my friend, Tuanyo Vlogs. Ayan, please connect frame from app. O, di ba? Sa mga English. Minsan kasi English ka minsan, hindi ko nakakalimutan. Minsan nakakalimutan ko rin yung iba. Ayan, please connect Ma'am Carmen Acosta Vlog, my friend, Tuanyo Vlogs. Mga 3 hours na rin ako. Ano pa yung isa kundi na meron na lahat Griffin. Feel the music of 1, 2, 3, 4, 5. Basta tumama ni Carmen. Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasaot ka pa. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys sa patuloy na pag-support kay Falcon. Ang inyong lawin ng disyerto. Kaya maraming salamat sa inyo dyan. Sa lahat po na nagpunta, sa lahat po kalimbang, thumbs up, sa lahat po nagdablaban, tigitan dito, maraming salamat sa patuloy na pag-support. Siyempre sa aking Ading Nilda na nandito. Siyempre sa aking si Ma'am Scarlett. Maraming salamat din sa pag-BG, pag-support lagi. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan sa baba. Kala Ma'am Melodya, kay Tuan John Vlogs, Ma'am Sweetheart TV channel, Ma'am Carmen, mahal din Carmen. Maraming salamat. Kay Ma'am Hajer Vlog, Kalalubigs TV, kay Los Zaldes Zemen. At sa lahat po guys, hindi natin may isa-isa yan. Kaya sa mga bagong pasok dito sa aking live, maraming salamat sa inyo. Ako po'y natutuwa at siyempre, nagagalak. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Amen. O, di ba? Maraming salamat sa inyo. Gusto rin tayo ito. Ayan, kay Lods, Jamanan Outcat OFW Dubai. Maraming salamat sa pagdalaw din, Lods. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin sa Team Maliw Maliw.
Especially si Ma'am Richelle. Ayan, Ma'am Richelle, shout out sa inyo kung saan ka man naroon. Ayan, mag-ingat ka rin po dyan. At siyempre kay Frelas Nalason, kay Ma'am Blazy. Ayan, maraming salamat. Kung saan man kayo ngayon, ayan, mag-ingat din. Siyempre, busy din po tayo, guys. Siyempre, sa lahat po ng mga kaibigan po natin na hindi na natin nakikita o hindi na natin na shout out. Maraming salamat sa inyo. Ayan, mag-ingat po kayo dyan, guys, lagi kung nasaan man kayo. Ayan, siyempre, mga kaibigan natin, tulad natin ng mga OFW dyan, mag-ingat po kayo. Tayong, tandaan po lagi natin. Ayan. Yan, Ma'am Marilo, maraming salamat sa iyo. Ayan, huwag natin kakalimutan lagi tumawag sa taas. Siyempre, alam niyo na yan, guys. Ayan, thank you so much. Ako yung pansamantalang papahinga muna o mag-end muna kasi naka 2 hours na rin po ako. Ma'am Marilo, maraming salamat sa paghabol. Ayan, bukas naman, guys. Ayan, may premiere ako, guys, hapon. Ayan, kita-kita tayo doon. Ayan. Ayan. Busog na O, sige, busog. Ang inyong Ikaw naman, Scarlett. Scarlett. Minor, Sisi, mega love shout out. Ayan, sige. Ay, hindi ako makahinga. Busog. Hindi ka naman, Ma'am Scarlett, magpaalam kasi magpapaalam na ako. Mag-e-end na? Mag-end ako, naka 2 hours na ako. Bakit? Nagugutom ako eh. Sige, mag-live ka na. Hindi ako makapag-live. Ang dami ko pang gawain. Ayun. Hindi ako mag-live ngayon. Sige. Sige na. I-remove mo na lang ako. Punta muna ako ng duwan niya. Ayun, sige. Ating Carmen. Sharing Carmen. Saring Nelda yan. Ayan, Saring Nelda, guys. Pasensya na Sinira ko kayo kasi niya yung sinira ko yung tawag nito, kwarto ko. Tinanggal ko lahat. Tinapon ko. Ayun, sige. Tapon mamaya. Lahat. Ako maraming mga alagad dyan. Kailangan na tirain yan, itatapon. Pero maganda dito na pa. Hindi mo mag-mute muna ako. Sige, mag-mute ka muna, Day. Mag-mute ka mo diha, Day, ha? Patuloy ka muna. Ayan, Ma'am Marilo Francisco, kamusta na po? Ayan, update na po sa iyong WhatsApp? May nadadagdag ba? Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, siyempre kay Ma'am Ruby Apal, sa na po natin si Ma'am Ruby Apal. Ayan, siyempre guys, piniplay ko yan si Ma'am Ruby tuwing gabi. Ayan, kahit pa paano yung makakatulong po sa kanyang WhatsApp. At ganoon din po si Ma'am Marilo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Kahit pa paunti-unti lang guys, malaking bagay na rin yan sa inyo. Tuwing gabi-gabi, maiipon yan. O, puno din yan. Ayan, Ading Nels, maraming salamat sa mga kapatid na pinaka-supportive sa lahat. Ayan, si Ading Nels. Shout out sa lahat ng ating mga kaibigan dyan. Siyempre, hindi natin nakikita sila ni KG Babes. Pala, yung kaibigan si KG Babes, di ko rin napansin pa. Ay, naway, may okay na pa rin po sila dyan. Kung saan naman po sila. At si Ma'am Rachel, at sa lahat po. Ayan. At shout out din po dyan sa bansang Pilipinas. Siyempre, sa mga pamilya natin. Ayan, siyempre, maging okay po sila. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ading Nels. Hindi na rin kita pasasalitain kasi bawal na salita. Sige, Ading Pal. Ayun, Welcome. Ayan, wag ka na magsalita. Bye-bye, Ading. Ading Bye-bye, Kalota, sige. bye-bye. Ayan, sige, Ma'am Nels. Mag-in ka na. Mag-in ako. Papatayin ko na ito pagkatapos ko mag-yaw-yaw muna. Sige, Ading. Bye-bye. Bye-bye. Maraming salamat sa iyo, Ading Nels. Yan, Ma'am Scarlett. Nandiyan ka na rin kita pababa. Ano ba yan? Remove stream yan. Ayan, kick na natin. Ayan. Ito nakalagay kasi, kick. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pag-support. Ayan, sa lahat po na nag-thumbs up dyan, nag-dalaw sa akin. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo lagi dyan guys. And God bless us all. Good night and bye-bye. Good night na tuloy. God bless sa lahat po. Keep safe.